Hello guys! Welcome back to my channel. Ang ating video ay tungkol sa newly launched smartphone, ang Huawei Mate 40. Ang kanyang mga features, specs and price quick review dito sa Pilipinas. Ang smartphone na ito ay nilaunch pa lamang overseas ngayong October 2020 na mayroong estimated price na 52,000 pesos kung sakaling ilalabas na dito sa Pilipinas, at may mga color options na mystic silver, white, black, green at yellow. Para po maging updated sa ating mga bagong video, maaari lang i-like, share, mag-subscribe sa ating YouTube channel. Maraming salamat po.